Welcome back to my channel. Well, my name is Sharon Ramos. Welcome to Sharon Ram Fam Vlog. Siguro naman alam niyo na kung ano ang ating gagawin today kasi nasa kitchen tayo. Ang gagawin po natin, na meron na po akong previous na video about dun sa niluto ko na sardine pesto pasta. Ngayon, may nagtatanong kasi kung paano ko ginawa yung pesto. Hindi ko kasi napakita doon kung paano ko ginawa yung pesto mismo, yung pesto sauce. Kasi ang napakita ko doon, nilagay ko na lang yung pesto sauce. So, ipapakita ko kung paano ko ginawa. Kasi hindi ako, mga dear, hindi kasi ako bumibili ng pesto sauce. Ako gumagawa mismo. Nag-experiment ako kung ano yung pwede kong ilagay. Ngayon, ilalagay natin syempre, ito yung mga ingredients. Basil, and meron yung mint. Naglagay ako ng konting mint. Hindi ko nilahat. Nilagay ako ng konting mint. Supposed to be, ang isasama ko dito is parsley. Kaso wala ng parsley, pero try natin kung ano yung magiging lasa. Then, bawang, sibuyas. Yan. Yan lang yung ingredients. At saka, syempre, yung olive oil. Then, nag-try din ako na yung pesto, i-ano ko siya na walang oil. Blender ko siya na walang oil at kinuha ko water. Tinry ko lang din. Pero masarap pa rin naman siya. Masarap siya. Tapos, nilagyan ko na lang siya ng oil. Yung nag-gisa ko ng sibuyas bawang. Pero doon sa video, na una kong ginawa ng pesto sardines na pasta, ito yung ginamit ko. Yung oil, olive oil yung ginamit ko. Sige, let's start. So, dahil na walang parsley, so try ko na lang dito. So, lagay lang dyan. Lagay nyo lang yung ingredients. Mint yung ginamit ko. So, pwede pa rin po kayong mag-experiment kung ano pang herbs ang gusto nyo ilagay. Pero main is yung basil. Pwede nyo rin lagyan ng spinach. Kaso wala nang spinach kasi late na ako. After office na ako nakapunta ng grocery. So, wala na ako naabutan. So, yan. Ilagay natin yung garlic. Mas maraming garlic, mas masarap po. Then, sibuyas. Ilagay din tayo ng konting pepper. And salt. Sa mga bago sa channel ko, please like, share, and subscribe. And please don't forget to hit the notification bell so that ma-update kayo sa mga bago kong videos. Yan. So ngayon, ipe-blend na natin. So ang dali lang. Ang dali lang gumawa. Mas mura kaysa sa pesto na binibili natin na check natin kung na-blend na yung bango. Bango siya. Itikman ko kasi first time ko na sa medyo may buo pa na natin na i-blend pa natin. Ngayon ko lang itatry na walang parsley. May ginawa rin ako before, nilagay ko yung oil ng Spanish sardines. Yun nga lang, is sobrang anghang. Pero masarap. Masarap siya. Lasang-lasa yung sardines. Konti pa. Kasi may buo-buo pang yan. That's it. So, diba dear, mga dear? Napaka-easy. Mura na, mas masustansya pa, di ba? Pwede kayong mag-experiment kung ano pwede nyo pang ilagay ng mga ibang mga dahon, ng mga herbs, mga gulay. So, that's it. Ito yung paggawa ko ng pesta, ng sauce ng pesto. Mamaya, ipapakita ko na lang ng buo yung, kasi hindi ko na ipapakita yung pagluto ko ng pesto
pesto sardines kasi napakita ko na doon sa previous. May nag-request lang kasi kung paano ko ginawa yung pesto sauce. Ayan na siya mga diyan. So, tatry natin kung anong lasa niya na walang parsley at saka si ubos na ilang grocery na yung napuntahan ko kanina kasi hapon hanggang 6 lang yung grocery dito sa amin. So, mga 5 na ako nakapasok. So, konti na lang yung nabili kong, wala na. Ang available na lang yung basil. Actually, yung basil nga, 2 pack na lang yung naabutan ko. Pero isa lang naman ang kailangan ko. So, tinry ko lang itong meat kung ano magiging lasa niya sa pasta natin. Anyway, update ko kayo later. Don't forget to share, like, and subscribe to my channel, mga dear. Present ko na lang mamaya yung finished product ng ating pesto sardines pasta. See you later, mga dear! Hello again, mga dear! So, luto na yung pasta. So, lalagyan na lang natin ng Parmesan cheese. At syempre, nagtira ako ng basil at Spanish sardines para may pang garnish tayo. May anik-anik sa ibabaw. So, yan. Dere! Ang bango. Di alam niyo ba yung amoy na amoy mo yung freshness ng herb. Yan. So, maganda. Sabi nga nila, pag magluluto kayo ng pasta, pag nilaga niyo yung pasta, yung al dente. Yung may kagat siya, hindi yung masyado na siyang bilasang. Malambot na masyado yung pasta. At least may tigas-tigas pa yung. So, ayusin natin para mas ganahan sila. Actually, dinner namin to. Tapos, sa susunod kong vlog, mag-vlog ako nung cooking pa din. Papakita ko sa inyong baked mac na hindi na kailangan lutuin yung pasta. Doon na mismo. Habang luto natin yung sauce, doon mo na nilulutuin yung pasta. Papakita ko sa inyo. So, ayan. Lagyan natin ng garnish. So, ito na ang ating pesto sardines. Yan. Sarap. So, that's it for today. God bless you all. Hope you like this video. Please like, share, and subscribe to my channel. Mga dear, thank you po. Susunod po, susunod na vlog po natin, abangan nyo yung bake back po. Bye mga dear. God bless you all. Keep safe. Love you. Mama. Sarap ng fresh na pesto. Hindi siya yung tawag dito, mix. May preservative. Hindi na yung fresh. Healthy. Tsaka, pinartner sa sunog na Tinapay. tinapay.